Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. So papalaot ako ngayon. Kasama ko sila master, tapos yung mga tropa. Saka kasabay ko din si Idol Mardy TV Panarayon. So yung spot namin sa Misibis. Susubukan namin magpatangtang doon. May lutang din daw na tulingan doon. So kung maganda yung lutang, susubukan ko magabon. Sana maganda yung hulihan ngayon. Tara, samahan nyo ako. Bago ang lahat, shoutout nga po pala sa mga sumusunod. So yun mga idol, nandito na ako sa aking spot. So nandito ako sa may tapat ng Misibis Resorts. May lutang sa likod ko. Magpapatangtang lang ako ngayon. Pero pag maganda yung lutang, maghahabol ako. So yung spot ko mga idol, 80 meters, kanto ng Bahura. So subukan ko yung spot na to kung may mahuhuli ako. First time ko lang mangisda dito. Malinaw kasi sa lugar na to, kaya sumama ako sa mga tropa. Mga kasama ko maghahabol ng tulingan yon. Ako mamaya siguro pag maganda yung huli nila. Yung gamit ko nga pala pamain dito, kulay green na kristalite. So kung maganda yung huli dito, sa mga susunod na araw, babalik ako. Pag maganda pa yung panahon. First trap mga idol. Sana may kumagat agad.
idol, oh. Sayang. Laki sana nun.
Yo.